Babanlawan natin yung daanan na yan. Oh. Yan. Yang nasa likod ko. Hi guys, good morning. Ito na naman. Balik trabaho na naman. Maaga tayong umalis kanina, mga 7 pa ata yun. Ganun mga oras. Ngayon, trabahoin natin ngayon, magbabanlaw tayo ng daanan ng garage. Yan guys, oh. Babanlawan natin yung daanan na yan, oh. Yan. Yang nasa likod ko. Babanlawan natin yung tubig. Ano pa ako ng tubig? Lagay pa ako sa balde. Yan. Wait lang guys. Oh, yeah. Medyo mabigat. Ayan. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Ayun guys, tapos na tayo magbanlaw. Pahinga na tayo ng konti kasi baka ngayong ilang minuto lalabas na yun si madam, ihatid natin sa trabaho. Ay, thank you Lord. Hindi pa tayo naagahan, nagkapi-kapi lang. Tinakapi ako dun sa kabilang bahay sa driver ng kapatid ni Sir Indiano. Mabuti, mabait. Binigyan din ako ng sibuyas to, kalahati kasi naubos na din ang sibuyas ko dito, yung onion ba. Guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, i-click nyo lang ang notification bell at para ma-update kayo sa mga bago kong videos at darating pa ng mga videos. Salamat guys at salamat sa pagsuporta. Bye.